Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Ang topic ko po ngayon ay ang function na VLOOKUP or vertical lookup. So marami sa atin na hindi pa masyadong alam kung paano gamitin ang VLOOKUP. So basically ito ang function na ito ay ginagamit para kung kailangan mong hanapin ang isang value ng isang cell, lookup value. So, for this example, halimbawa, may given na data, pangalan lang. So, binigyan ka ng pangalan, Carlo Contis. Gusto na malaman kung anong department si Carlo Contis. Dito sa given na data na to, madali nating makita. So, dahil 7 items lang to, 7 names, kitang kita agad natin na sa accounting department siya. So, kahit walang VLOOKUP, kita agad natin, matutukoy agad natin kung anong department siya. Kaya lang minsan, meron tayong hundreds or even thousands of entries or data. So, if we want to locate, gusto nating malaman ang specific data for the given lookup values, mahirapan tayo kung hindi tayo gagamit ng VLOOKUP. Ang VLOOKUP ay mayroong 4 na arguments. So, tingnan natin kung paano tayo mag-lookup. Meron tayong sample dito. So, ito. May drop down tayo. Lahat ng names dito. So, let's say gusto natin makita yung department ni Beth Belio. Sa logistics siya. Tama ba? Ayun. Logistics. So, sabi ko nga, meron lang 4 na arguments ang VLOOKUP functions. Ang una dito is lookup value. Ang sumunod is yung array, table array, kung saan natin kukuhanin yung data na hinahanap natin. Ang third is the column index, kung pang ilang columns yung specific range na pagkukuhanan natin ng data pertaining to the lookup value, which is na bet value. Yung fourth argument is ito yung match mode. Kapag dalawa lang to, true or false. Kapag true, approximate value lang. Pero usually ang hinahanap natin is exact match. So, laging false ang ginagamit natin dito. So, ganito yan. Ito yan. Lagi nating tatandaan na ang kaunahang argument is lookup value. So, ito yung hinahanap natin. Sa example na ito is the name of the employee. Ang pangalawa, yung table array is yung whole range ng data, which is ngayon is A1 to D7. So, ito yan. So, dapat ito yung isa sa argument. Hindi mo dapat
exclude yung iba. Kasi pag ito lang yung na-highlight mo, and kapag hinanap mo si girly, hindi siya, try natin. Halimbawa, instead na A1 to D7, ginawa natin D5. So, yun lang naka-highlight. Importante ito. Huwag kalimutan na i-highlight yung buong table. So, dahil si bet value kasama pa sa A1 to D5, kita pa natin yung kanyang department. Kung si girly magre-return na ng not available yung ating VLOOKUP. So, make it sure na buong table naka-highlight para sa ating table array. So, highlight natin lahat. Ang third argument is the column number. So, imagine natin, ang table natin lagi is numbered. 1, 2, 3, 4. Kasama yung lookup value natin na column. May number lagi siya. 1, 2, 3, 4. So, yung department is number 3. The third column. So, that's the reason why we put number 3 here. Ayan, number 3. Kasi department yung hinahanap natin. Kapag ginawa nating number 4 to, ang re-return natin sa atin ito is yung floor number kung saan nag-work yung employee. So, number 6. Floor number 6. Pag ginawa nating 2, position ng empleyado ang ibibigay sa atin. Kasi number 2 siya sa array. Second column. Ang last argument is, sabi ko nga, false. Kasi kailangan natin exact. Always exact. Value. So, that's all. That's the simplest way na explain kung paano ang VLOOKUP. Tandaan nyo lagi, ito yung apat na arguments. This is the merge mode. So, itong lahat na ito yung arguments. Ito yung apat na arguments sa VLOOKUP. So, sa susunod na video, explain ko kung ano ang limitation ng VLOOKUP at ano ang mas magandang gamitin kung may encounter nyo yung limitation ng VLOOKUP, kung ano yung mas magandang gamitin instead na VLOOKUP. So, thank you for watching. Sana may natutunan kayo at sana mag-subscribe kayo sa channel ko and like or comment kung ano yung topic na gusto nyo explain ko sa susunod na mga videos. Salamat. God bless.